Gagawa tayo ng tinapay sa kawali. Ang tinapay na ito ay lulutuin natin sa kawali. Kung wala kang oven at ayaw mong gumamit ng improvised oven ay walang problema. Sa isang maliit na mangkok, i-combine natin ang itlog, evaporated milk, and melted butter. Yes po, pwedeng gumamit ng fresh milk. Kung wala kayong butter ay pwedeng gumamit ng margarine or canola oil. Haluin lang natin ito na mabuti. In a separate bowl, i-combine natin ang all-purpose flour, white sugar, salt, and instant dry yeast. Sa harina, pwedeng gumamit ng bread flour. I-mix lang natin ito. And then, i-combine natin ang dry at wet ingredients. Actually, pwede mo na ihalo lahat ng ingredients sa isang bowl. Ako kasi gusto ko na hinahalo ko na muna yung ating wet at dry ingredients ng hiwalay. Tapos, i-mix natin ito ng mabuti until maging dough ang ating mixture. Maglalagay ako ng konting cooking oil sa ating chopping board at dito tayo magni-knead. And yes po, pwede naman sa malinis na mesa. Or kung sanay ka na, pwede sa mixing bowl. Pero kung ayaw mo na mahirapan, pwedeng gumamit ng mixer. Mag-lightly grease tayo ng ating mga kamay at i-knead natin ito for 10 to 15 minutes para maging smooth at elastic ang ating dough. Tandaan, ang dough natin ay sticky type. Huwag kang matempt na magdagdag ng maraming harina, pero pwede kang mag-grease ng kamay para hindi ka mahirapan sa pag-handle ng ating dough. And yes, mas maganda na maglagay ng towel sa ilalim ng chopping board para hindi ito gumalaw or sumayaw habang nagni-knead ka ng dough. Ayan, after 10 or 15 minutes, eto na ang ating dough. Ayusin lang natin ito at ilagay natin sa same bowl. Magpahid lang tayo ng konting cooking oil. At magpahid din tayo ng konting cooking oil sa ating dough para hindi ito mag-dry. Takpan natin ito at ilagay natin sa warm na area ng bahay para ito ay tumubo. Kung hindi masyadong mainit ang panahon, pwede kang mag-add ng 30 minutes. And after 1 hour, eto na ang ating dough. I-punch down lang natin ito para ma-deflate ang dough at para ma-release niya ang gas. Mag-lightly grease tayo ng ating chopping board. Ilagay lang natin yung ating dough at bibilugin ko siya ulit. Tapos ipa-flatten natin at iro-roll. Pagka-rolyo kasi natin, ikakat ko ito as much as possible na uniform sila. Pero kung gusto nyo na exact talaga ang bigat, pwedeng gumamit ng timbangan. Timbangin nyo yung ating dough. I-divide natin ang dough into 11 equal parts. Pwede 10 or 12 equal parts, depende yan kung gaano kalaki or kaliit ang gusto mo sa iyong tinapay. So, ang ginagawa ko, ina-eyeball estimate ko lang siya. Pagkatapos nating i-divide, bibilugin natin ito. And then, i-flatten natin para malagyan natin ng palaman. Ito yung tira namin sa breakfast, so ito yung gagawin nating palaman. Maglalagay ako ng isang slice ng chorizo. Balutin natin ito. Siguraduhin na sealed talaga. Tapos iporma natin ulit. Ito naman ang ating kawaling gagamitin. Mag-lightly grease lang tayo. At ilagay na natin dito ang ating nabilog na tinapay. Eto naman, ang ilalagay kong palaman ay itlog at hotdog.
So kahit anong tirang ulam ay pwede mong gawing palaman. Pero kung ayaw mo na lagyan ng palaman ay pwedeng plain lang. So bilugin mo lang siya at ilagay mo sa kawali. Para naman dito, lagyan natin ng keso. So again, dapat sealed talaga yung pagkakabalot mo dahil baka mag-leak. Makikita nyo yan mamaya kasi yung tsokolate na inilagay ko, natunaw tapos nag-leak kasi hindi masyadong naisara. Para naman dito, lagyan natin ng itlog, keso at hotdog. So kahit anong palaman talaga ay pwede. Kung gusto mo corned beef, adobo, or mechado, asado, pwede. At eto na, eto yung tinapay na may tsokolate. So again, takpan natin ito at mag-finalize tayo for 1 hour. After 1 hour, eto na ang ating mga dough. Pwede na natin silang isalang. Takpan natin ito at lutuin natin over low heat or very low heat for 10 to 13 minutes. Pero mag-check ka sa 10 or 12 minutes para siguraduhin hindi sunog ang mga tinapay. Pumili ka ng takip na sakto sa kawali at kung may butas man, takpan mo ito. After 10 or 13 minutes, baliktarin natin ito. And nga pala, pwedeng gumamit ng Filipino style na kawali, yung hollow, or kung wala kayong kawali, pwedeng gumamit ng kaldero. So ayan, eto yung sinasabi ko sa inyo na nag-leak yung ating tsokolate. Pero okay lang yan. Ngayon naman, lutuin natin ang kabilang side ng ating tinapay. And again, huwag mong pasobrahan yung oras para hindi masunog ang tinapay. And again, takpan natin ito at lutuin natin ang kabilang side ng 3 to 5 minutes. And dapat low or very low heat pa rin. After 3 or 5 minutes, meron na tayong tinapay na inuluto sa kawali. Kita nyo, kahit walang oven, posible talaga. Palamigin lang natin ito ng konti at pwede nang kainin. Pero bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, tikman na natin ang ating tinapay sa kawali. Ayan, eto. Oy, eto yung may hotdog at may cheese and egg. Ayan, may hotdog siya. Alam nyo, ang sarap nito sa umaga. And masarap din to kapag nagmemeryenda kayo. Ang lambot ng ating tinapay. And again, kung wala kayong panlagay na palaman sa ating tinapay, ay okay lang. Or hindi kayo mahilig na may palaman yung iyong tinapay, pwede na i-partner mo lang siya sa kape, hot chocolate, or gatas, di ba? Or gusto mo na separate yung palaman, like gusto mo peanut butter lang, or yung yema spread, ganun. Pwede ka nang gumawa ng tinapay mo gamit ang kawali. Pwede yung Filipino style na kawali, yung hollow. Gusto yung makita sa malapitan yung ating bread. Ito same. Meron siyang egg, meron din siyang cheese at hotdog. Tingnan yung bread natin. Diba? Siguro yung downside lang kapag sa kawali natin directly na inuluto, yung hindi even yung apoy kasi nga 'di ba, yung burner. So, usually nasa gitna talaga yung unang-unang ganito yung magiging kulay. Hindi naman siya totally na nasunog. O tignan nyo, hindi siya sunog. Pero konting-konting kembot na lang pag hindi mo na malayan yung oras, siguro magiging super dark na yung kulay niya. Pero eto, okay pa yan. Siguro nga hindi ko na siya ginawang 15 minutes, siguro nasa 10 or 12 ganun. So, i-check mo lang siya. Naisipan ko magluto ng tinapay sa kawali talaga na hindi na kailangan ng improvised oven. Kasi nga yung iba, ayaw din na gumamit ng parang improvised oven. Siguro, kasi nga, yung iba kasi natatakot, I think. So, pwede na diretso sa kawali. And yes, pwede sa kaldero. Pwede yun. Yun din, same procedure, iba lang yung pinaglutuan. Pero pwede kaldero. Or ano pa bang pwede? Basta malulutuan mo na may takip, pwede talaga yun.
Kaya ito, sa susunod gagawa ako nito. Alam nyo yung parang mas mabilis, parang hindi na masyadong maraming preparation na hindi ka na mag-preheat ng improvised oven mo. Yun yung parang naging advantage na kawali na agad yung paglulutuan mo ng tinapay. No need to preheat oven, no need to preheat improvised oven. At hindi na din kailangan na gumamit ng cake pan para maging tray mo. Hindi na kailangan maghanap ng metal na rack para pagpapatungan. Kaya, ang galing na pwedeng-pwede sa kawali, di ba? Ito, ang sarap niya. May cheese tayo. Pwede-pwede ka lang gumawa ng cheese pandesal gamit ang kawali. Gustong-gusto ko siya. Alam mo yung cheese bread? Sarap? Again, kung may ka mga leftover na mga ulam, pwede mo ilagay sa ref, tapos pwede mo siyang gawing pangpalaman. Kahit corned beef, or adobo, or mechado, afritada, mga ganun na ulam. Pwedeng-pwede. Diba, asado? At ang lambot talaga ng ating tinapay. Amazing. And naalala nyo ba na gumawa tayo ng cake gamit ang kawali, cookies, and pizza? Diba? Amazing. Kasi nga, yung mga dapat lutuin sa oven, naluluto natin sa kawali. Ang saya lang, diba? Kasi pwede ka nang gumawa ng mga pagkain na hindi kailangan gumamit ng special na equipments gaya ng oven. Gaya nito, gagawa ka ng tinapay. Pwede pala yung mga gamit na ginagamit mo araw-araw, gaya nitong kawali. Meron tayo lahat yan sa bahay. Huwag kayong mag-deny. Kung wala kayong kawali, gumamit kayo ng kaldero. Pwedeng-pwede na talaga. Kaya I'm so happy na nagawa natin ito. Hindi ko lang alam kung yung iba nakagawa na ng bread gamit ang kawali lang. Walang improvised oven, walang mga patong-patong na mga cake pan. Masaya lang ako na na-share ko to sa inyo at sana masaya kayo sa recipe natin ngayon. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Again, ang total cost ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron another dose of inspiration. Eto ang ube cake ni Miss Maria. Eto naman ang mga cakes na gawa ni Miss Caliste. At meron ding mga cake si Miss Nika. Again, gusto kong magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos nila. Nakakataba talaga ng puso dahil nagugustuhan at nakakatulong sa inyo ang recipe natin. At sobrang saya ko dahil ang galing-galing na ninyo. And honestly, mas magaling pa kayong mag-design kaysa sa akin. Mas matyaga kayo kaysa sa akin. Parang ako na ang bahala sa mga simple, tapos kayo na ang mag-improve. Lagyan nyo na ng mga personal touch ninyo, ilabas nyo ang creativity ninyo. Again, salamat talaga sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!